Dito mo iba ano, yung plus 2 sa ano, may kuha ka ba sa na?
Sabihin natin itong bulk. Sabihin natin itong bulk. 15 plus 12, 27. Ha? 27. Pero ano po? 29. 29, 60. Kulang. 12 plus Ha? 27. Ang paulit sa mga Ano po niya? 49 na sa mga. Wait, ito lang. Oo. Marinig ka, marinig ka, marinig ka. Para-serve ko na. Kasi bukod ka na. Kulit pa kayo ng lakad pa. Ngayon, baba na ko. Kasi pag marinig ka. Ano, di pinapalaw pa naman sa may sikatang na to. Thank you. Bakit yan? Okay rin man sa narayaw dumatay, mamamalun pa. Nakwasi ko na kahit matagal. Lumatinti pa sa kapwa. Kasi dulce. Ito, lang kung magdidetong sabay, mga malum mo yung mga pa. Ano ba ganyan? So, gilo na yung layer ba ganda rin sa taga, sa lulong, doon ang daw. Anong bagay itong lilo? Tama ka? Meron ko na. Mga perang lilo ka ba? Ito sa kapag ba? Tama. Anong kaya ang bali? Kaya kung makakungali, makakungal. Ano kung kailan ka order? Hindi tayo kung kailan order. Dapat.
Kung sa mga po. Nalito na ako. Yes. Yun ako na tayo, panagin ng kape. Yan yun na. Yan ako itong Hindi masarap. pera na sarap. Yan ang sabi.
Yan na. Kung masalong napasin ako, Oo. Para. kahit ako, Ano din sa luwas?
Pero may oo nang mapagkakaso. Rose, Papa, si Rose. Yun mo. Yung classic online. Kung ipigduro ko, back to back. Oh Lord. Oh Lord. Kuya, huli. Bulog man. Back to back man. Bako? Hindi man na gayon. Pero may baga ba anong kaipuhan ang zero? Ito, larong koral sa rong alsada. Ang sa sinyo, kumaano, koral. Ngunit sa tubig ko daw sa ilaw. Puro sa kuya na raan. Tapos pag nagdagat, baga ang sinyo sa tubig ko daw sa ilaw. Ayun, kita tao. Kaya po na zero. Kuya, pag ma-pay out na sa sinyo, atin din. Kuning koral na ka. Senior ang ay, oral ang nakapakain. Yes. Kanino, alsaga, kaya alam mo paano ako. Ayan o. Ano ako kay, sino naman? Ay, 2017 pa. 2017 na. Bakit? Ay, siguro para ilo. Para sigarilyo. Ang pulutan, ako yung upang. Yes. Isaw. Bulak-bulak. Ay, dahil gusto ka na pulutan. Kaya lang. Hanggang lumalabas na na yun. Ulod niya. Ulod niya. Happy na yan, tiyo. Pamanggar na dumuli naman ay.
Di ba sabi niyo? Hindi ang bahay niyo. Ito naman ng talit pa. Ito. Kasi yung tamang kaibuan, kailangan kasi minsan nawawala, minsan na, duman pa ano sa isip, di ba la? Kasi paano ko naman, ang pulo, paano na, timing na naglagaw kami, Ano ako gusto wala? Ito ang ka. Ha? Ito ang ka. yung maninigarante, sabi na magpa-reserve, ito man nagkaroon sa tuwa, napag-reserve. Alam mo, ulang din lang. Sila pa yan. Anong naman? Baga daw kung ano rin kita ka. Sila. Boy. Iyan may lamang. Sige, bakit? Ayun pa ang electric
Ano yung mapa-out na makaakas? Dahil, hindi mo kami ang karakas. Ano nga, di lalaki. Ano, si Dandan? Yung kasi, budak babae. Pag-purpose, May mga ano po ako ni Kapitan? Yan eh. Tapos may ilaog po ka. Pwede ako. Tapos may ilaog ako. Hindi mo ako sa Kapitan. Masunod ang baka pa. Makakuha ka na yung ano, install na sana. Maisin mo. Oo. Alam mo dyan sa ano, sa pinali, sa pinali. Malaman si ano, dahil mag-iinit siya. Magayon ang sa sinod dyan. Magayon ang sa pinali. Sa mga sinod dyan, sa isang sikinki, daw at lang ang haron. Dati ko lang ang haron ng sa sinod bata. Ay, kung baga, ikataan ko na lang. Magayon ang sa dyan. Ang palakang, hindi sa kutbong nangyayari, sa tigali-ali dyan. Nagkuraan na naman sa mga sa sinod. Hindi ko na tayo pa. Hindi ako nagpo-cover dito. Hindi. Ano ako natawag dyan pa? Oo. Parang na, hindi natawag dyan pa mag-stay ako. Wala pa, ang buntumahin ka na daw. Nakasanayan na daw at kasi nakapitan ang mag-bokaw. Kung hindi ko nakikita yung pag-aaw. Hindi naman kaya ako nakapakina. Ano ba ba yun? Kung kagawad, kung anjabong, kung nakay ka, wala so, bukan kung kutuman, pagkakanto ka na. Ito na ako kutuman. Nagkatulog ka sa pinduman sa ka. Kutuman sa lindi ko. Wala ko ng mga kutuman sa nakatuman sa ako. Bakit man sana? Sabi ko, ano ba gano'n sa pangalan? Sabi ko, grabe siya, may manggigil. Pare ako, atos na kasubra. Pero mo sa nang itinaraman na, unti mo.
Nagtanong kaya ako sa barangay. Kaya ako nagtutubok ang kural ulit. Ay, walubot ako. Matapitan pinamataas. Ano mo ito? Kasi, manipul. Buwan. Kumanila ro'y gadana. Sinalitin niyo ba? Masana. Kumanila na ako si Kapitender. Firma ko si gadana. Kasi na ka. Ano mo ako? Kasi firma na ako. May tulog ko kami sa kuya. Pagkadakulan, ikan mo. Buwan. Adon. Liga. Basin. April. Ito yung magagawin. Alpisa na pala. Alpisa. Hindi ko dito. Dari menilai naman. Aduh, nagwala lagi sa ipapalalo. Ano ba? Kasi masaya kami. Ito yung sumunod ko. Ano? Ilang? Nakay nyo sa tanggap ng mga pangaro. Oo, naman pa natin. Ano yan? Ano na ito? Pero, ang pangamulit ako sa sabi ko ba? Ang sabi ko na pero, ano siya na ngayon sila? Yung tingnan sa ngayon, ang gagawin kung ano na sa ngayon, ang bubuting, nakit mo ang kanya maluti. Nag-review din na magturugan, hindi na palang
Yung pa rin ako ginawa. Ulit mo, ganun. Makalaman. Ano pwede yun? Ano sa dito? Pero lang, diba?
Nagamit kasi, ano ba, pag-iuba, si mga project ngayon na ito. Pag nagamit ko si AI, mga chat GPT, maaaraman ito. Ay, ganyan. Hindi mo kasi gamit ko. Dapat bara ko mga day-to-day mo siguro pa. Dapat hindi ko pala ko mga wording. May app na pwede ko matrace ngayon kung nagsabi. Ito nga naman ito nga. Napulo na kaya lagi mo ano, AI na ano, ulang sa chat GPT. May kalaban na, best man lang. Try. May mga kalaban na siya, nado yun yung ibang company. So Google, nag-ibig sa din yung ano, AI. Kasi po niya, naiwa na, mga pag nag-update baga ang ano ko, pero cellphone mo. Iba din na pero, ano mo, magdadang mo patay, hindi ka magkaroon sa iyo. Okay. Eh, sige, harap mo ba, yung mga, pwede kami fit na pa rin na tao. Pero ito, may bias talaga. Kung ano ang isasabi na harap ngayon kayo ng dapat ay tao. Ito kung may ipit sabi ako, may sinapat akong tao na ito na dito ka. mRNA na technology. So, sa yung ChatGPT, kaya inaputok yan, siya talaga nag-invento. So, sa naman, sa Gemini na ano, AI, makuha siya, iguang pinalaw siya, pero igual dahil sa ano dumaan, igual dahil sa contribution naman sa pag-invento ko ito, technology na ito. Pero bako saya bako saya naka 100% na credit. So, sa iba, tao, Hindi ba madali? ang mga aspects talaga, nakita ko. Nakakatakas talaga rin tayo. Kaya kalimutan dati, nakakapag sa baga. So, ang ano ka, may ano yan, may code R, may literature, ang mga ng literature. May code yan, may letter A, tapos number. Pag ang ano mga political science, ang gusto mo na anak ko, yung hindi sa may hilera, kandi ko makaroon yung hindi mo makaroon. Tapos ang political science, ang gusto na ang pulo. Kaya pag kaya nakainin naman sa hilera dito, may kaya talaga kumakaroon. May code R, hindi ako nakikitulog ang dati, yung sendo na hindi sa library. Ito mga cultural development. May library yan ba? Pero sa tabago, ito may nakalaw ka. Ay, Ito, yan. Sa gilid, nato yan, kung ang hanapan mo kaya literature, o political science, o kaya mga so, stable ako din bro. Doon ako mamahali, sa magpilihan natin mo. Gusto ko lang wala letter, right? Oh, basic yun. May code yan. Garon letra. Aliyo, walang pangalan. May ano, mag-aaral na mga nag-edit na ano yan, so, edo. Siguro maganda na talaga, specialty niya. Library din siya. Ito talaga, kada yung talaga sa pilihan ko na ulitin na ano, yung ginagawa wala na ginagawa yan. Ito talaga yung specialty na palibula. Pero very ka na very ka na. Hindi pa na. Hindi pa na. Ito kung kayo na? Naumunta pa. Hindi, kasi hindi ka subscription ng phone.
Boy, gimana? Ano na? Wala na ako tali. Abang dito nga. Halo ka sa alat ko. Bidoan ko ako. Bigla ko ako Bigay na, nabigyan. pati mo siyang resume. Bigay na. Bigla ko nabigyan kasi mo ito. Kuha mo na sa tagtaon. Ayan. Alat, ano? Pagkakit siya silip na ito, ano, magabay dita, suratan mo, tapos bata kayo na ipag, ano, dahil kita. Ito pa kaya, Ayan.
Yung ano, di ba akong yelo?
Napaprint ako sa ano, sa pinakalas. Pero malaki daw. Bayat mo mali ako ka. Kaya, Tama. Agad. Katapusan na naman. Kapag katapusan na. Hindi ko kuha niya. Walang ganyan. Ako yun. Hindi pa anak ko na bigla. Thank you. Hindi ka matibay. Hindi ka matibay. Lahat talaga matibay. Wow.
may paaw.
Pera, sarap man sana. Ano yung papaligid?
Satu. Open satu. Jay, dia di lagu komik man. Telepon. Rahman. Ini ada. Ini pakai udah ako na.
Gilda.
Bumaba na mo. Ate. Ano ba talaga? Ano? Kailangan. Ayan. Tuloy mo yun, letter, huwag mo daw ito gagamitin. Kaya ate yan. Pero lagi ko tinuwi.
Ano ang magalatan niyo? Kusino? Taon mo ano? Kung mapasakit siya, Ay ba? Office law. I generate Gunobra. King of the Hill. Hindi ko mawalan yun. Ang tawag dito. Ako na ba? Ikaw sa wala. Kabote.
Bakit sa'yo, ano yun? Nakaw? Pag-drop. Sorry, guys, nagaganda na kayo ito ko. Nagaganda na kayo. Ano ito mo yung sinutol ka? Nag-rock mo siya ako eh. Maduna. Wow! Ano mananlo, yun na ano, bilog siya na, itong lo. Yun ano mo ni, yun ang malo. Ay, ano? Bataan mo. Kaya bilog may ano pa nga Palit na tayo. Ilang ba? Kaya nagaganig ka doon. ito pa ulit. Bumagalo! Kaya nagaganig mo mga bumubag na. Bumabalik mo na rin sa bandi. Ila pa dyan! Bilog na nga yung... Ito na mo. Ito po ah. Hindi mo bilog na nga yung... Ito mo pa... Nagkano nga, nag-elect ka na nga yun. Elect nga rin siya. Isa lang. Yung mga crosser ko sa no, may cross na bilog pa. Bob? Hindi ka na ganun doon? Oy! Di ba tagay na doon? Ay, plato na nga ako. Yung bawi na pala na, yung tipo ka man na, yung apel ko, tigda nila sa taas, di ba yung Kaya niyan daw. Ay, pa. Sige. Puso. Dadan ka. Dadan. Ah, ora no. Dahil sa kanya na, sa ina baga. Organisasyon naman sa Big Sandaton. Ay, tama.
Ano? Subo. Pero sa ako. Matanawan pa ako ng mga. Tama, strategy. Ganda. Nakakitigan. Kailang pagkano. Sila. Ito hari tayo ngayon. Puro pa yun lang. Ito talaga yung hayop ng di ba nung minag-iina yung sige, patayin mo! Yan. Yan na nagsabi. Pa. Ano na, yung first game na kayo. Na may naka-score na yun. Ang galaman niya, Eda. Ay, tama. Eda, ito. Eda ba? Wala doon. Ito talagang hayop na abanger na iningayo. Dito na kumayo. Bag! Ulol. Isay. Uy! Wow! Utang ina dahil ko ito dapat ay para ano yung mga pati ako nag-smoke ko matigod. Ngayon. Bus. Ako makaligtas.
Sino po kung ikus na hayop? Nagbubulit sila paano mga dilim yung inyong bubo. Padilala! Utang ako pang hayop. Maka. Mura, bigo ilo mo tara po no. Ang hayop na. Penalty ko na din ginaabangan. Hoy! Sige na kasi buong ito. Paputok na. Puta daw. Paro, tinumpos pa. Paro. Nagkanan. Hindi na ako nabito. Hindi pa kaya pa pag may aminin. Bili, bilisan nyo! Ay, pinubali pa. Paro, tupali pa na yung buka. Tanga. Buka. Oh, buka. Mali ka nga yun ko. What is true? Iyo. Wala lang ito. Ito ko na ito. Buhay. Diyan na ka. Ikot ang buka lang. Wala. Para isipin na tumuraw. Ay, tanga. Dito ko pa nagiging agyan. Hindi mo na ra? Hello, budin!
Sa 60. Oo. Ah, yeah. Oh. Hala! Ako pa na ganyan. Paano nakapas ako? Nabubalo, ay, puta. Pag-iling suwat, gusto ano? Gano'n ako pa. Gusto ba nila? Ang hayop pa. Yun na naman. Wala naman na tingin niyo. Oo, tama ko isa sa nagawa ko. Work on. Ay, tanga mo manura. Baru tayo nakapisip pa. Hindi na pa yun. Hindi na pa yun. Hindi na kapatid kaya pa. Ano? Majalangan. Ay, tanga. Utang inang hayop. Ano ulit nito to? Oh, lumipila pa yun. Wala. Wala. Ito yung Hindi ako mabili mo. Ano? Hindi Shopee. Doon. Oh. Ito mga putang nga, Facebook. Ano yung putang nga ito? Ay! Picture ba nga ito? Sinaro ni Good. Pagpaparato ako sa Leo. Next ka sa akin. Habang nagdala ninyo ako.
Ano? Idol. Nagkaroon ko apa? Kaya po alam mo ba? Wala. Utang ina! Mo. Kaya mo po. Ito mo. Yung mga dahil. Utang nga rin yung wala na. Ako lang ay sulat. Pero mana na ay pengi. Ano na ay bro? Ano ay? Ano ka ba nga? Ano ka ba? Ang sabi niya, no. Dapat correct lang. So, para kayo mo no? Ayun ba? Putang inang kadidid yung pangayo. Kung taog yun, mangyari pa rin ng ano nga, MP. Ay, putang mga yun. Lumpay ang mga yun. Ito kayo mga habis ko, vlog G. Local pandemic. Iso. Natawag na nanining. Ang tanong na nagtatabot ka naman. Iyo mo ah. Bata ang kabang mo. Ito pa? Kababuhay? Bakit ka na yun?
Hindi kita maalala. Hindi kita mag-grind. Boy ko na buti kinaprint ko. Yeah. Tama rin na play. Ayun lang. Possible. Uli ni kanya nga yung napagana ko ito na bawang pala. Yung hayop na yun, hindi nag... Takaya tingin ka na yung... Meow, meow, meow. Hindi mo kilala ang ako sabi. Kaya panay mo. Daan. Ayaw nga, pin ko nga yun. Pagkulit ka kahawak na eh. Ano to? Ay, so.
Ako ba sabi? Bali. Ato na tiba mo dito. Ato na. Kira mo ron. Aro timitor no. Dinogni pa nga ito mga ano. All-star player. Where is she? Where is she? Ay, nangayo. Ay, kung nagiging kulang pala doon. Punta kayang hayop na init ay narangan ako. Tingin dali kami ang mga hayop. Ala, nila mga naigo. Di ba tuloy, nagsusuro ko na nai. Nanood na nga yung playlist. Nice to get that, you know. Paano nag-vlog kayo?
Bibigyan, pagbibigyan. Balik. Sa tray. Ang kailangan na Kasi balik ka turot. Turot kaya hindi problema. tayo ka. Pagod.
So, pinaprint ko ako. Kaso ba? Pinaalas. Send ko ito. Sabi ka lang, pinatama nga yun. Alon. Good chef. Sa gate. Ay, may lang. Kuya? Ebe? Ito okay na eh. Coach ya? Eh? Wala. Ito sumama mo? Teko.
Open ka wala sa anyan na. Bulaga. Ay, balik. Nakakagamit na yan. Okay. Ayan, iba ka bukas na. Oo, binabalik niya. Ayan. Oo. Pag-date na kaya yun yan, nakasuon na. Pag tinag mo, ibalik na. Yan ako ba sa nakikigo la? Lugar na ito. Ayan. Okay na yung nakikigo. Sa trade. Eh, boy, kasi nili. Ay, iya. Hoy, Dahil mo. Ganot. At ano? Dahil mo ako rin ito gano'n. Then, Dahil mo ako ya. Minano ko rin mga. Teka na ako rin. nakakunik ka duman. Duman. Dahil mo.
paano kung may pamilya na sulit sa puso yung drama, hindi na mag-iinaya. Buti na lang kung balis ka, kung di makinig na sayang.
Ang 20, ang release. 20.
Out na.
Round this is eight. Eight. Round this is one. Sudah ini. Gak pernah salah. Free na yun tayo pag nakalimut. Gabos, gabos sa tama nila sa ina. Iyan, pag iyan lang yung ano.
Magay po. Thank you.
may referral po.
gawa ng
Masih putar no. Ini. Mari ko gani. Kawan tabi. Budi.
Malos. Nung ko lang number, pero hindi ko natusok. Yung nakataklog ang mata ko, kaya ba ano ang baso?
Open siya to. Nandiyan, no? Ay, ito, no? Di mo? Ayan. Rob! Ano? Ayun.
Sa 3. Ano oras?
Doon! Sobra ka. Ayusin yung ano. O yung Wow! Arsinggo. Wala na nila, nagbinggo ba? Ginagit namin. Wala ka. Ayan, space ko yan mo ha. Oy. Wala mo. Ano, Bob? Yan, sikita mo. Ah, sige. Ano yan? Nasa na yung open. Natoy! Boss! Email. Puta Ano nga! nga? Wala sa sino, wala kita.
kalaban. Kaya, mga CW tayo pre. Ano na? Ibu lang ito po. Pagkikita ko na. Malapit ka ng dalawa. Naman. No, natulog mo ba diba sa kusuwi pa? Vlog, hindi na nag-vlog eh. Sabi mo ko, Ano yung gusto mo tayo? Gis niya daw. Tulog niya. Ano yung tao? Kung enable ko yan, ano, dalawang parang dito pa. Hindi pa kasi yung unlock mo. Pero bakit ang pag-take niya? Hindi magpapalip-palip na. Kaya kaya ko. Yo. Alam mo na ako yan. Ano nga yung
Ano ba? Bag. Ako mo dyan? Ay, ha? Ikarawa. Sabihin nyo, dali lang. Sabihin nyo. Ay, bag. Ay, ay, bag. Punta ka na lang. Ba't kaya?
Ano ba?
Ano saan magluto?
Kaba ka. Parang dalawa ka. Dalawa ka. Hindi na ka bro. Natural zero. Natural zero. Natural. Sa tape lang. Sa rin na eh. Yun. Yeah. Hello. Hi. Hello. Ano ba mga kapatid? Ano, Meg? Eh, hello. Ayun. Hello. Ginamig? Obo.
Balik na sa imig. Bro, dalaw yung design mo. Only the base. Make mo ka na sa bibig. Minta nga. Minta nga. LA! Gabo? Gabo? Ito siya ako dyan. Range. Dua sa LA. Sa ina ka, dua. Lagi na. Ngayon dyan. Ikaw. Nice. Pero ito, ano, ito. Ito na, ito. Ito na, nice. Boom. Ito, bumo na ako naman. Mabilis pala sa kanya. Hindi ako makakita. Uy! Ito ah. May pinag-tanaw. Damit yan. Ito ka rin. Ito ka. Boss ninyo. Bin. Balik sa main. Ito. Ayun na. Madali yan, nalibab. Wait. Yeah. Reach na. Reach na. Wait, go over the mic. Reach, reach. Ito na. Ito na. Ito na. Ini.
Bigyan. Kaya na sa hindi naman sasabihin. Buka mo, dili! Buka! Ito talaga, yung dito sa tingin ng kalakawan ni Bina, subukan ako. Ito para puspang, ayun, ano, Masaya na sa'yo, gabos. Ay na, ay na. Ano kasi po? Ay, mga dalawang oras. Yan ang bridge. Marami po sa mga dalawang dito sa ay, ano bridge? Ay, ano ba? Damit na namin sa ano damit? Ano ba naman si Bay? Ano ba naman? Ano nito? Ano nito? Parang hindi view. Ay, hindi ko naman. Yan, hindi ko pala naman. Ano, wala din. Grade sa kalaban ako pinila yung puta ka. Wow. Puta ka lang ba? Dahil sa kalaban yung puta. Yan. Mayroon na. Pakatayang ka tao pa lang. Ito wala. Kaya, wala sa yelo sa siko, yung siko. Magpapagpapagpapag
Sige, hindi ka muna magalit dyan, Tag. Buka dyan, nung ka na. Pwede ka dito mali ka. Abangan mo na sa atin. Mamaya po dito ka kayo. Ay, sabi naman na, sabi, yan na hindi ka na. Mig, dua, Bricero, yan ang dyan o, kasing pinig mo. Yan sa bridge, ito pa dyan, no? Hindi. Malibot ito. Mas ka mo. Dula ka lang. Mig, ito Mig. Mig, dua. Nakatagag, yun. Bila ka mo, bila ka mo, bila ka mo. Lumaga na wala dito. You know, nice. Apa? Oh, talaga yan. Yun lang. Pagyan, Tag, pagyan. Pagyan, sa ano window. Pagyan, yung basta. Ano? Ay, bobo. Ayun. Namili ko tayo. Uy, pinila! About, nice! Oops, bobo. Galuan! Ikaw pa yan, Tag. Kayo na naman ako ngayon. Ano naman? Sabi, sa likod mo kaya. Love daw. Don't cry. Nawala yung tagaw ko. Alas yan. Good part. Ay, good. Bakit nagkaroon ka? Naman, hayaan ka nga. Masabihin ka ba? Tulong mo kaya. At yan. Need na sa need. Need. Bigla doa. Laro. Puta mo mga king. Na ayo. Ito sa pagkakadanan. Hoy, kita hod, matago ako sabi. Tago ka sa akin. Matago ko na po. Bilang kita gabot mo na. Sada, diba na sa kasan? Hello? Ito, sabi tayo nalitik ako. Pakayang hangay. Hello? Biyak mo, Juan. Hello? Hi. Huli na lang. Hindi tayo sa nasundan. Ay, ito no. Guys, bago. Last, educate.
Yung daw na yung video, tambay ng kita. Wala yung hindi pa. Break. Eh, kung muna po, kadang pababa yung munggal na. Mira. Diba? Diba? Ito na. Oh, boy. Dami na yung ano kaya kumay? Parang ang sabi. Hi, God. Eh, kami. Kita. Kami. Kita nga rin. Ito na. Ito na ko. Lagyan. Sipur, plus kami ka. Guys, last. Last, mag-enjoy na lang kita ni Dave naman kita. Ibu ka. Bek. Sige. Wala eh. Go! Go! Baba ka kan! Sa baba mo! Tulong. Good job, good job. Good. Sana yung bilog, hindi. Bilog sa kanan, ito mo. Baka mo. Na. Hindi ka dala, isang lugar ng pagkulit. Yan na. Hold mo na. Sige. Pag hindi na ka mawari mo. Okay. Bye, Chiro. Bye. Bye. Hi, Bob. Go. Meet your sister. Right. That's a good one. Hi. Good. Ayun na. Rock na. Book ka. Nice one. Bobo. Look at the thing. You're a genius, kaya. Sapa. Sige na lang kita. Sige na lang. So, wala lang sige lang.
Ano yun? Wala ka mo ano, tulong. Tulong kita. Yung kaliwan kita, kaliwan. Ay, di mo pa. Bigyan ng pink. Ano yung pink? Don't make open mo. Don't take time. Open mo. Right. Gawas ko na. Gala, rasa na. Ay, gusto ka na wala, nakababalo. Puta ka na. Ate gang mo may ha? Hanggang ano view ba? Kada maiba ka. Pagbuwan ko ito, natanda si Dio kami ang paborito ko siya. Una ka. Ay, sumunod ako. Una ka, kuya, tanongin na. Good ka. Guys, oy.
Tutuloy ko na eh. Uy! Nice. Pasok ko ba? Uy! Ayun! Last week. Dogong ka na may ka bala. Alanganin siya.
Ay! Ano ba? Tubo na ako nga. Dati yung yun, ka? Hindi daw.
Sa mga kantahan yung ito, Big friend, sorry. Big friend. This Pero, wala kami ka, kuya, no, babalikan ninyo. Kaya hindi ko masalit na todo. Dapat hindi. Last. Game. Alam ko kung tao. Ito pala ko. Ano? Yan, the city vibes. Yan, the city vibes. Yan, ano may. Ano man na? Ingin bekerja. Dalagin yan. Ibu kata, ini kan yang ay palit din. Tingnan mo dito. Araw mo, pinigyan ka. Wah, yun na. Scorpio, yan. Ini-notice sila. Anyway, yo, din na. Yo. Nakawat na. Ito, wait lang. Wala mo po na.
Ya, nabalik mo na text sa Superstar mo. Nabalik ka rin sa pero kung tama, hindi na. Hindi mo nila. Yan mo kami yung ngayon. Iko, bawas, mate. Buang buas po, hindi po kang nabong ba ako mga kaibigan. Ay, grabe. Ano na ka? Ay, buwan na rin ako. Ay, nasa gilid na nga. Kung may digital dapat sa punta, hindi po kang makakaya rin. Ako rin nagdalag ko yung mga dito. Hindi na ba ka sa kita?
Pati pinos ko nga, nasa katawan na ako. Talaga ba? Wala na niya ako ginagawa. Bobo ka. Bibi. Sige. Sige naman. Yes, ano yan? Alam mo yun. Lima dyan. Lima ganito. Ikot ang mga parwas na nga. Ito. Parwas na. Yan, di ba? Dumero ba? Dumero ba? Yan, dumero. May parang na may. Ganun ka. Ang ganun na. Ito ba? Ito, wala si Babalo. Ay, wala si Kurlo. Nick. Ay, di puta ka. Ay, yun na. Labang labo. Hindi na. Woo! Ay, ada naman. Lagi na pa. Ano yung sa inyo? Eh, kung kailangan lagi na mo na ba? Lagi na mo na ba? Ano ba ba? Balik ko na. Yan ang din. Bago naman yun. Ikaw ba yung mga taon? Kasi mga nakakatawan. Alam mo, pagkakalangay yun. Kasi kahit yan mo dyan, siya ang nagbuto. Ako kahit sa lahat. Hindi mo ulo. Patid. Baba na. Baba sa lahat. Hindi na ito na. Balik ko ba? Basta buwan mo. Ganda mo. Baba. Ganda mo. Matanong pa rin ka. Gagawin ko sa video. Ganun lang. Hindi malaki. Dapat yung mga wow, ito. Sumunod, sa video ko ito. Ako lang ay na gabi. May mga damdamin. Tapos, may pagtumba. Sabi, gusto ka ako. Ano? Mabridge pa na, sa sinabihan sa pinakaganda ng bridge. No, sinasipon. Agalit ang bridge ko pa. Hindi siya, ano nyo? Oo, tanda ko niya rin ng ano nyo. Lobstick. Nakapat na aral ba? Ano ba? Hindi na ba? Kaya nga, ito na, pagkakay, pagkakatuwa na yun. Hey! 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 Ikaw! Bagay ka, welcome back na dapat ito. Ano to? Okay to. Ay, ikan, kanibuli na ako. Nandiyan. One.
Mga bot. Notice na sa tao yun. Inayaan mo na na. Puro mga. Nakalagay yung pusilak yan. Magsige mo yung dami dyan, sumbi mo, hindi na makabakan. Utang na ako na yung Buko pa. Ano ko sa mga Ano ba ko sabi? Bibi. Labang! Yan, yan, yan! Utang na kasi na buwas. Mitag!
Luwas. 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 Dadahan ko na. Lupa ito, please. Wow. Ay, Peter! Ano yan daw? Ano yan? Kaya nga ako. Buto ka doon. Kaya ba doon, Joy? Ano? Yung kanya pa yung ano ba kayo abot na kita. Ayan. Diyan na. Pero ko sa nito yung bugsa yawa. Tignan. Tignan. Di ba na? Dito ka. Ang binig. Ang bilig kong ayaw. Ano? Wala na ayaw ko. Kaya na. Kaya pa ini. Ano? Kasi ako na mo. Yan. Kaya na ito mo dyan. Kaya hindi. Ay, tapos break niya. Break. Yung ano mo yan? Ito mo. Bakit? Yung. Araw, dyan pa rin. Ito yung office ko. Wala.
May malupit na yun. Uli mo sa medyo kasama ko. Yan ang ba? Out yan. Pinakalabot tayo sa Mega. Ano ga? Jackpot ang mga limit. Yung yan. Monday. Open ba? Panalo pa.
Kayo sa buwan. Kayo ka rin naman dati yan. May kalito ka na. Matulog. Oo. Oy, hindi ka kamay. Hindi ka kamay. Dave, ang piling ko ang kayo. Ay, tawag ko yan ako. Gini-gini. Isang paluto. Ah, nagbilang, nagbilang,
Ay, ang bala! Ito yan. Ganito talaga na. Wala na ako, nabikilit. Mukhang wala na yun. Paano naman ayun? Paano naman ayun? Nakabang talaga. Ano yun? Hindi ba? Yun. Yun. Salamat. Hindi mo na
Makuha daw ko sa Three days, duro na naman na yun. Yan naman sa tangod ko. ay, puta chiste na. Pabali na yan. Tapos mo dyan na. Okay, ka. Wala doon. Naino pa mo ay puta yung doon. Nagsimil ako. Nagsimil ako. Kaya pa ko sitsin, man. Ay, ko yan o. Latake ko yan o. And then we make kahit namit isa namit anong rumahan sabi anong rumahan sabi ganit make anong rumahan Nakuno kayo anong bay. hindi ba yung kasi nagamit ng account ko yun hindi ko magamit ito ha? Welcome back na ko tayo sa Lubit magamit ikaw kayo magamit ba? Hindi na Bakit ka? Ano? dahil bala. Yan yung mga. Oy, natalo. Grabe. Ito pala na target. Kayo Hindi mo lang, hindi mo kusang bala mo. Hindi ka na kusang Ayun, wala akong pala dito. Wala po akin. Wala nga yun talaga ng pa. Wala po akin ito.
Okay, perfect. Base na na, base. Ay, isla. Yan na lang, galing mo na lang. Init, duwan ka. Utak mo yan yung kana yung... Sabi na kaya. Ay, di puta mo na. Sabi na ako. Manapin. Marami. Okay. Out na. Open mo. Open mo. Kaya ka. Gabi. Orang nakal ni Kads. Ano? Dapat uy, ayo. Brad. Ah. Hindi naman magkapalanay. Bagong sahod, 200. Senior mga gamit, senior. Yo, ayan o. Ano ito? Senior kayo, magamit ko. Gol. Gol. Wala, yun na din. Ano nag-live ko mo yun? Ang tinggal-gamit lang. Eh, pero naman ako yan. Wala ko, hindi ako man. Inom ka naman, tatlo. Gusto sa araw. Kabawan. Tinggal ako na. Kami lang na. Sulang. Kasing tinta ako. Wow, ayun mo kami. Pagka naman sila, mapunuar. Dalatag mo mo, hindi pa kayo, hindi ako. Salit, ulo yan. Hindi yun. Wala yun. Wala ka. Wala yun. Wala ka. Kapigulan. From. Tama kayo, ang sabi kayo ninyo. Ika. Assuming ka. Let's shot. Hindi ko ko ulit nagsasin. Hindi ba yung buhos? Hindi ko dito lang gusto nagsasin. Permanent on. Eh, meron din sa lapis. Permanent naman eh. Parang ko ba? Uy, gago! Isa na bang gago? Logo, Jamil.
Saan kayo? Sino yun eh? Hindi mo siya katawag? Sino? Nabilso. Hindi, bulso. Ito. Kasal ka. Gilid. Yan, pas. Yan. O. Iupal. Tapos hook. Yan, yan, yan. Pwede pakapat. Yan. Yan pera daw. Ilan na yun? Hindi sa kay Kulo. Yung kay Kulo, si Betting na si Binet. Pinakalasaway. Minuto. Yun, ano number yun? Hello, karanapan ko ba? Yan, puro lang narapan ba tayo? Puro lang ano? Niya, puro lang Baba na tuwa. Kasi nagbibidyo ako. Hindi mo ako kaya eh. Masasayin ako dyan ano. Yung pagkawan nga ni may gusto. Yung isa. Ano yun? Di ba nga, diksin sa community ka na? Kami ko sa'yo mag-chat ka. Yung dik ba rin bilang? Mura ko siya din. Papatahog ko matay ko. Mura ko lang pagkara ka nga yung ito pa naman nga, dito mo wala ka naman. Pinapago lang ko. So, ngayon, pwede mo kumala kung buha nga ito na ito na.
Manok ba yun? Dilibo na sa kami kapag. Ano ko. Ano yun? Bakit ka? Mayo. Tulong kayo. Galing ay, change na po. Kung doon naman yun, Nakalaw ka na, Bet? nagalit ko kayo. Sa kumoto. Ako nga, ito lang. Orang takas, nawala. Ang ilang sino yan? Orang. Kasi bugo na. Ano kung yung tao mo? Kaya makasyasan sa lahat. Hanap na naman, Bet. Hindi ko na nagiging Ako na ka mo. Kanya ba ako sa ganyan? Yun, never gusto ka naman. Never type on, mga hype ka. Ano na ka mo, mag... Pero kung ikaw mo tulungan. Ano bro? 24. Ano yun? Wala ka out, saan yun? Out ka mo lang. Doon pa nga rin sa bahay. Pwede na yun. Kaso, everyone pagkalit, parang pa yung pero maybe, ito no. Start na wala. Doon, baby, wala ako. Max naman sa lang, mamusa sa dyan malaman. Hindi, wala mo, record ka. Magkano naman? Ayun na, wala ka, ayun na. Ganyan talaga. Kasi Max, iinutang ako. Kaya, ang balik may hindi ko siyempre dapat sa susunod, kaya Well, sa magasin na ano, sinusuntok ko ito na. Pag mga, ini yung pagkasin ng mga. Wala po tayo dito.
Pero di ko tuloy sing ba din? Be. Asin kay Teresa. Basta, dahil na sarap. Ito, ang baka din. Uy, puta nga Adobe na. Batuan yan. Ano pa lang yun? Dahil manya ka mo alam dyan. Yeah, inaral ko na. Kaya na. Normal yun na eh. Di mo tayo makakita wala ako siguro. Record ko na. iPhone. Okay, kung ano si Ben. Alin na mo, gibo na naman. Inali mo na pag kinakaroon. Oras 25. Karakter. Yan, may pagdaan. Oo, ragaling. Ano wrong? Ano wrong? Ano wrong? 25, Master Gabusilo. Ano na, 25. Gabusilo. Ready. Ano, nasarap na ka na. Talaga. Sarap na ka na. Tingnan mo, ma-dagdag sa activate. Sarap na ka na, babe. Tingnan mo, Live the Connect Art. Ready na ka mo. Hindi na ka mo. Ready na yun. Sunod si Neo. Lord, deserve to live. Yan. Ba't ako na yung may din sa Diyan nila. Diyan din sa nila. ano yun eh? Bro, pwede mo ganda ng napadit. Ewan, pagkakatiba, yun o. Ano na yung sabi? Pinakalang baga. Bakit matag? Nakagit mo siya. Ikaw na yung ano Hindi ko dubit, sabi ko dubit. Nakagit sa taas. May bridge, may bridge. Ito. Metalize. Ay, metalize. Pagto ka nga, Bito. Wala lang gusto mo dyan pa yun. Ikatak na po gaya na huwag na itong tawag at sulbi. Bakit lang doon? Huwag mo buwag eh, nakaw. Ang bigit yan na din. Wala daw ko bitin. Kaya good kaya yan. Dapat ito. Reflex na na ibig pagkarayo. Ano ba ito yan? Reflex na nga ni. Yung apat-apat. Pagkada. Ano ka lang, ano? Ako lang kalaban. Ako lang bomba.
Puta nga ay. No, ulit. Ano, tulit na ito. Ulit na ako, guys. Babat yun ni... Pinakalam siya ng bot. Ayan, nakaw mo. Doon din ba tao? Hindi mo na gano'n yan. Nababa matutok sa may biti. Makaganda ka na. Magdito, mo sa baba to. Magpitik-pitik na tayo. Puta ha. Kabila ha. Tawag ka, Steve. Diba? Diba pagduran? Ano yun? Sasarap ako. Madali ka na siya eh. Mga doon si Mana kaya ni ang gano'n. Hindi mo alam. Buta kung niya, hindi niya nagkakawat. Hindi niya kung kumapakot ka ng tulong. Ano mo kuya, eh? Ayaw ka na pa. Ano yun? Oo, shit mo to. Ready ka po yan. Naging chat eh, ang nagdoon ng boss. Pinaka-aas na tinipid. Pag nagdoon ako, kahit nasa doon, nasa doon. Hindi kayo makidate. Relax ka pa na. Nakikilit pa rin. Nakikilit pa rin. Makilit. Ang kenyo. Ang kenyo dito. Parang sa'yo. Iyo din. Sa doon na pa. Alam mo matibay. Wala. Tawal-tawal ang pulit. Bisigsak sa pilit. Ako ka mga ero kami, may bitang. Ganun kami. Dudok-dok. Dudok-dok. Ang 5% na lang ako. Ang labulan yan, ang duwaw. Siguro kung yan ako dyan, 35 na siguro. Maluya ka. Tayo pa sumunod na nakain. Pwede na si Robby. Huwag natin ang kumit ka na. Ano ka na makro? Sabi ka lang. Ako niya kaya check na. Pag ka rin, ako na mamalito. Ready to go. Irisyata na yun. Irisyata na. Iyo. Iyo. Ano na iyo? Ano pa? Ano naman nabukban nyo? Ano sa medyo? Hindi na nakawalan iyo. Magaling ka, Juan. Good.
Ay! Wow! Saan ang buko? Marot, nakajis na si Ibet. Ano po, mangbundi rin ha? Wala Ay, nang bumalik Pilipino. sa site. Sa pagkakabubungan. Wala, wait, di ba? Ilang tao dito talaga. Pero, meron tao. Tama. Siguro nga, Bibi. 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 Buto ka na lang. Si Ubit, tigyan pinakasama na set. Mura akong mag-kiss kay Ubit na. Di ba nga ang out to water? Abang-abangan ko ka na maris. Mais ka gano'n. Okay, nagdoon ka ba? Nagdoon mo na. Ano? Labangan sa may dulang. Rot, say, pinagay ito, say. Si, na-blast, si. Sira, ako ka na sa'yo. Dilang bubay, ito na kami. Ito ba? Ayan naman. Gurlong dirawat din para Bakit na si Bit? Dulan mo na. Kailangan niya. Acting naman sa piso white penis. Hindi rin si Sob. Ay, nakauwi! Ay, yung to. Hindi, tarot lang. Nagkirita na mga. Kung muna si ano, Suey, si Dio. Ganda. Ano tangay na sa likod? Yan, pagkar dito ka lang muna. Doonan muna. Doonan mo sa labi. Ano to? At ito, dito mo. Pamili mo. Ito, doonan mo na. Hindi nga magkain. Pangaraya pa, doonan mo. Masokot mo, sa may baba. So, sa loob. Pagdok ka mo. Hindi ka mapalit mga tigdang mo. Diyan, sa next balik pa. Balik ko. Dahil kay gawin. Plus. Raksa ka. Raksa ka na ako mo. Sige.
Bakit po kung magkakapit? Wala kang galit mo. Hindi mo na nyo tayo. Ready na ka mo. Yun, ready na yun. Sila maganda ngayon. Oh, sige na. Tao sa nabit, ano? Tao kung Palit lang mag-gambling na po. Toro ko na ako. Yan. Ready ka na. Ready ka na. Yan. Bubalbalan mo na. Mag-Netflix, picture mo na. Kana naman ang inot. Yan ba lang? Siguro kung ba na ako. Iyo. Lagi kayo, para mag-play. Gusto mo sa payo? Yan, tama sa yan, sa yung phone. Okay, so, dalawang click na ito. Ikot mo niya, si Robin. Yan. Okay, please. Yan. Ay, senyor. Ayan. Hindi po ka. Covid. Yun. Ma'am. Ano yun? Kinakasin. Waiting ka na, Ben. Bukas-kas. Iya, hindi ganyan ako ba? Hindi ako pala. Ako rin ay bubulok pa yun. Ilang lang pa sa likod sa ilang sa likod niyo. Siguro pa. Ready ka niya. Yun ang nabigis ka. Pangay ng therapy.
Huli na! Huli na! Punta ka! Ito, maulit. Hindi ko na napunta yung kasi nakuha. Yun. Matrabat ko sila kaya. Sitiri ko ako. Puro right sila. Online na daw ako sa Nagsisit din ba doon? Tawag na niyo po. Yung brad ko. Ay, senior lang na yun sa nagawa. Marang sindi. Marang sindi na yun nagawa. Senior lang na yun. Meron rin. Meron mo yan. Ay, ikaw. Pagpapariya. Para mag-isip sila. Tapos kapila kami. Ubed! Ubed! Kano? Naglalabag sila. Likod mo, bis. Likod ano, likod mo. Take, na yan. Hindi na lang yung bala daw. Ito yung talagan. Gusto ko nang daw rin. Parang matrabot sila ng bis. Paano may tax na eh? Ayun, ito po na eh. Wala na nalit na. Punta ka dap. Ako sa nakapita ka sa room mo. Ang galing ko doon mo na mga daman. Kaya sa nato ito ka sa taas. Tapos mag-arayon, mata-mata na kamo. Ano? Galing taas. Paka, tingnan mo, right-click. Click mo na lang. Paka, Hindi ka magpilat. paka. Ayaw mo na. Sige, Kaya hindi ko na arahan. ang ito nga yung mag-tutorial. Yan. Oh, di ba? Sige, sige, mag-abati. Nag-abati ko na. Or kabit mo yan, may kaibigan ka. Sige, huwag na bibit. Okay, sabihin mo na makakasal na kayo. Hindi yun o. Sige, magkilig ka na taas. Nagdadawa-dawa siya. Yakin ka na taas. Sige, kilig ka. Nabutan siyo. Nabutan ang niya kasi yun. May comprehensive natin may dumakapit dito. Oo, di ba?
Opo. Yun. Yung likod mo. Yan, sige, sarap pa. Sige, sige, click. Sige, click. Sige, click. Sige na, right click, please. Right click. Right click. Teka mag-right click pag parani ka. Bago ka mag-rani. Bago ka mag-rani. Tuloy, sige niya. Uy, Ron! Alam mo na, bago mag-rani, mga 2 inches ang dapat din daw. Kaya, Piyan na bit. Piyan na bit. Right click. Yan. Right click pa. Daro pa. Yun eh. Ako puro right click. Nakadoot mo sa naka-click. Yan. Daro ito. Natakon mo. Nakanan. Pag nakadoot, click ka. Pag parani ka. Doble. Yan. Tapos may titig mo gagi. Yung sinyo sa taas. Yan dyan. Kung mo may paano ba rin sa kalastras. Naging brad. Yan siya wait. Tagyan sa lang si wait. Opera kayo. Ito yung nanak. Okay. Yun. Uy! Lakoy lupitan. Ay, count doon ako solo. Yan na. Siyo. Yan na. Lakoy na be. Ibon mo, ibon. Mga option. Option. Yan o. No. Hindi na nyo. Hindi na nyo. Rupiah tahu dulu. Tinalo din na. Wala, paspisan lang. Ate yun. Ang doon yun. Sige, katanda yan. Dupa sa nawan. Ay, sabay. Okay po yun. Ano ay sutulak na ito na? Annyeonghaseyo. Palestinic Zulu number. Turista ka sila sa... Wow! Kaya ba? Ano na tag-practicean? Hindi nga na magluwas.
Suportahan sa akin yun, magdukot sa akin yun. Kaya, mag-mall mo dahil. Uldot ka dyan, ganda naman dyan, di ba tayo? Yan. Yan! Tapos sabit. Yan! Sabi na na dyan! Arabatan niya kita. Hindi nyo nga eh! Magkatulog na si Jing. Nahirita kaya ko sa inyo. Mamayaw ka mga. Basta kira yun. Hindi kita na kumakas. Kami nga dito. Tahu mo na kayo dito, di ba? Yan siya, babe. Upload siya, babe. Upload ka lang, babe. Okay. Hindi tayo nagsarakbakan. Yan, presko yun no. Bukay na bin. Bit lang nga, bit.
Uy, ba? Uy, ba? Ah, dagol. Uy, matagdo ko. Labas ka na, karayong pa. Dog. Sasabihin daw. Yan. Puro click siya ng ikibit. Papayo mo ito. Click ka na. Ito, patro. Patro na samboy kayo, tak. Wala ka dyan. Empty na bit. Correct, batang mo. Hindi, wala ka. Thank you. Alam mo makikita. Ay, hindi po naman. Gabang keyboard kayo. Di ba bitang mapagana? Ginabito yung matapos. At yun yung R. Di ba bitang mapagana? Yun na, ano. Basod. Kwenta natin na
Listen nyo, free time. Tulog ko ng street sa night siya. Diba na, yung pa. Puro tigit. Puro tigit. Bravo yun. Nakikig. Ang lang kanina na bakal daw. Ay mga bata rin. Ay, di mo takang hayop. Lumata ng bata ng hayop na mo. Tulo kayo. Oo, may school kong hayop mo. Ganito. Only ako 58. Photo head. Ano nabuha sa libit? Nagabay na libit. Bueno, dapat punti.
Tulungan yung right with it. Ayan na, yun. Ano? Sarong mo sa kaan. Iba-ibang kulay. Paglara na kami, oh. Ito ka ng bumbang kaya. Anay. Surukan mo ng senyor. Tanga ka. Huwag ginurugan, oh. Kuya na Bobo, buga ngayo. Pagkalat ka na ngayo. Hindi mo kayo karaw. Ay, di ko na nga yung nagdaan ng bumbang. Sagar kaya ang ngayo. Layman lang. Ano, napupusit ka na takot mo, hindi mo. Layman ba? Ang dua. Champion pa kami, oh. Champion pa kami. Let's see naman. Hindi na ulit sa senyor. Bakit nililis ko? Ay, ganyan na andyan. Hindi mo rin sa piran. Si Boy. Ito na yung ito na. Yeng, nataw ka mo dito. Ano ba ito? Iba na ako sa general. Ang sa general sa baba. May ito ba? Natasyon. Hindi. Yan. Yung balance sa general. Manay! Ito man, ha? Ayan na, Ragod. Sansi. Bob. Yung sida. Water na na water. Sino? Yung ready na nyo. Labanan. Grind lang. Para lumaka. Water na na. Water na na. Ano? Itong mga Wala mga. ka. Wala ka. Ano yung sarap niya ka? Recycle ka? Magaling ka. Ano ba? Anong oras? Kaya nyo? Kaya. Anong oras ba? Kasi load. Buhatan mo ng lahat. Ay, gagawin ako malabot na. Ama, hindi nag-aabang din. Hindi mo makatarat na yun. At yan, tumatarapit. Bato siya na taga. Dapat din na nga yun. Wala ka kayo kamusin. Lugi na rin naman.
Wala ka nito. Gawang ka mo. Burat ko si Joe. Mali ka lang. Inot. Kaya yung naman. Ay, kamay mo. Tipsa na sa... Gil. Gibit. Go side. Mata sa ninyo. Mali niya po ah. Isang buhay ka nga yun. Ano ko yung siya? Expert ng gaya din yung lawang ka. Pero gano'n yung malahat. Okay, natasama yun. Ano ba nga ikaw duwa kasi? Wala mga po. Wala. Ay, wala nga. Ang duman. Ay, duman. Ganyan talaga. Ganda ni Dom. Okay na mag-cancel na those. Mag-host ko kasi marang tayo kita ay marang bago yan marang kita na mabalo. Ayun niya sa kwento ako to. Share plan. Gusto mo yung 3-1. Gusto ko nga mo. Parang ay pagkaiba may kakain, gabuisit ka. Ubangin, right? Ayun. Kita na. Yeah. Yan na ay. Yan nagbuod. Hello, kaibigan ko. Stay. Nagkahanap ko muna ko niya daw ang kamusta, no? Siya. Sabi na kanyo. Sanggat ko sa
Ilang mata no? Oo. Diyan, ang bitang tanong dito. Ay, magkano mo din? Click. Okay. Hindi mag-click. Hindi mag-click. Kapag ka naman. Look, Joyo. Ba't hindi ko mati pa kayo? Isang gago. Ayaw na ko. Isang gago. Isang gago. Sabi nga. Gago. Huwag lang sakit. Gago. Opera kami. Perfecto. Bob. Kasi doon. Mga nasa kung one attempt. Iyo, one attempt. Iyo. Yung may bigay ay one attempt. Alin digaw. Watong ko taka. Ano bawat ang taka ni. Ay, di mo kakahilig. Undak na guys. Hindi mo may tumatapon. Wala natin kung sugaw sa saan. Store, di mo yun na store. Ay, coin. Ano, kung gamot. Si Kuya. Buwan ka mo. Isa mo out. Para yuhan. Yung laban. Kaya. Ay! Para yun ito dipensyo. Nandun tayo, agay. Hindi, nakatag. Para yun, mo ito. Gayong ka pa. Pero ngayon, Ready ko ang parang tagal yun. Ano yung ito ano? Rayo. Karoon na lang ba? balik na kaya. Ano, parang sa pinakainot. O sige, talagang siya ko na matutong mo. Ay, parang kami, di ba? Wag na. Hindi ka magsiyaran na. Pero parang boy, sa lugot mo. Madaya mo ba ng pupit yaw tayo mo tuplan?
Bitse. Ay, abang! Abang! Abang. Abang! Ah. Ay, tumasa ko nga eh. Iba, yun. Ayan. Yung pag pinutuon, chill lang ang kumot mo. Tomo. Uy, abanger, talaga. Talaga. Abanger. Pero kung gano'n. Ano darong iyo? Tingnan kinaliti. Kumbaga, wala niya lang kalaman na nyo. Sige, magliko. Nagliko ka mga isa. Kasi di yun na kamus mo nga. Rinig ka dyan, yun. Rinig ka dyan. Kaya, main kape. Kaya, Oo. Rod, na kami ni Ben. Kaya, wala natin. Kaya, wala natin. Wala na. Wala natin. Ano, DJ? Black Widow CFS. Black Widow CFS, J. Ano? Ready? Okay ni. Sulat ako mo. Yun na. Ay, pakakawat mo naman. Pakakawat mo, J. Depende, J. Ilan mo na ito? Sa tao pa lang. Kasi, tao, sa taas. Ang tama. Design na. Tawag na kami punong saan? Ano ba? Tao. Ayo. Siguro mga ano. Siguro gabi. Apat. Siguro gusto mo pa. Apat. Siguro gusto mo. Iyo. Siguro ano. Hindi na pagkulang sa inyo. Ito nga ba doon?
Ano doon? Yung mga digan, magkano ka? Isang beer, tanga. Oo, ay bali di ba tayo? Ako ka rin pawali sa ako. Ano yun? Sudlak mo lang. Magkita ka na hindi ko rin ko sa kasasa ko. Zero bed. Eh, gawin yun kung ano. Lusip ka lang. Kasama mo lang ako. Ulit siya lang itabi, tabi. May mahal sa kayo. Tao. Gaganda lang ako. Di ba nga isa mo? Pag nga ito, iyo ko lang yung nangyayos ka. Ha? Ikaw nga. Salamat sa mga. Ayun ba? Yan na lang ako sa mga kayo. Buhay ko lang. Buhay, hindi ko mali. Hello, Ben! Natulungan mo, Bart. Beto! Natulungan. Natulungan mo sa kanya. Ay, tangay. Tangay, tangay. Lalo ang kita pa. Ano rin kita? Basta nasa urang daog. Wala. Bari lang kayo. 3-1 na. Ay, zero nga sa plan ko. Bakit mo Ano man lang matalay pa mo rin kita. Ano na naman? Hindi naman tumal ko. Para ma-discard. Ano bangaran? Ano? Restaurant si... Forming live. Hindi ko na invite ka pa Nagagalit ka na eh. Wala ka niya. Ano yan na bali? Ubit? Ubit? Tanga mo kung... Puta, binakan mo, Ubit? Puta ka nga, ayun ka. Bigataw mo ka naman. Pakialam mo na, hindi kasi sunamat na nga ayun daw. Kaya maduling ko sila ko. Bulot ito mo sa mga. Hindi ka rin, ito mga bakala ng chika. Ay, nakabit ako. Saranay na mga dyan. Hindi ka na lang. Ha? Kita nga ipagan mo daw. Hindi na kang matag. Sige na, Dre. Balik na natin. Parang bibo kita out ka. Uy! Kamu jempit? Jangan banyak.
Hindi. Wala nga na po si Jay yun o. Kasi sila gagamit. Kasi lang ako lang gusto magbitisun mo. Sa ko nga, may din ako mabili. Ikaw nga nagbitis ka, nakabitis pa ka. Iyo, Sabi ko kaya, gamit na yun. maglalakad. Mabudo. Ano, kaya punso ka kaya. Kapag ka nga ito, nagsarap ka, ikainit din natin. Kung ang baga, Sa una, sumakano. susuan na mo nga ito. Tawa kong kapag kasi kang kulit. Dahil naman po. Anong kulay? Anong kulay? Ha? Walang ba ang bibitang bibigyan? Para sa mga. No. No. Gagawin namin eh.
Ano, wait? Wait! Yung bagay ba? Uy, bayo. Ipanamit! Tawag ka! Inaklumag ko. Kano to no? Pero kasi si boy, balik. Balik ka. Open man sa tray. Balik ka daw. Open sa wall. Out sa ano, tray sa ano. B1 isa na. Again, ang gagawin hindi sa 1B1. Oh. Iyo! Sabi mo doon. Pangata. Pangata na lang ito. Na doon. Maragini. Sige nga sa o. Balik na. Ano na yun? Eh, parang yun. Ikaw nga, limasin mo motor lang. Super na pa. Hindi mo makawal. Hindi mapalagyan pagdating sa doon. Ganun, pero pwede ko na makawal. Pero ngayon mo, hindi pa rin makawal. Ewan, di pa dito. Hindi ako talaga. Para magpapay. Hindi nga makawan. So, parating ko na yun. Yun na. Pero now, kasi ba ako? Ha? Di ba man na ano ko ha?
Ha? Natawa naman ako sa video. Hindi. Kuha ko kila ito. Ibo na soon. Bino na doon. Sila. Kapagaling ng ibo. Sila. Ako rin iso. Oriente daw sa voice film mo. Orientero. Ha? Orientero. Taurus. Ilan mo ang doon sa akin kung sino sa ano? Ah, 23. Ganyan eh. Orientero. Taurus. Ito ko magbasa. Nakamanghay ko mag-out. Maiwan na. Magkano na ito na ka ito? Yung ano soon? Ha? 23. Cellphone mo gano'n ito? Ika na ano daw? Ha? Ano daw? Picture na doon. Wait. Touch bomb mo doon, touch bomb. Yan naman sa may box. Kasi yung sa box. Yun ang nabayaran. Eh. Bigay mo na yan. Wala na akong pampakain. Yung isa nito. Tingnan mo daw kung kailan ito dito. Ito pa, may morgue ng badil na. Ha? Tingnan mo daw kung kailan ito dito. Pares pa yun. Basta daw na pinag-madami. Baka Ito yun. Hindi na natin makukuha. Bakit ba ka na? Oo, matibay na siya. Hindi na yun. So kung verified yan account nyo, no? Order lang. Hindi naman ang pwede ko Wala lang kita din verified yun. yan. Nakikita sa badyo. At natabi. Ayos ba? Ako sa dashboard ha? Oo. Ayun, may kang mabili. Para kung hindi ko pa. Dahil
mo ang parang verify mo. Ayun. Kaya naman kita nga Hindi na ako. baka daw yung panghanap ko tayo, research niya ko kung puro kapitara, may ang pirano, pirano. Kaya doon kayo natin dyan eh. Kaya doon muna. Hindi kita sabihin. Ikaw mo si Papa yung ring. Kaya kabaga, bukaw na kung ano ay sinawan mo ako din pa naman sa nakaw. Tuman pa ba ang sinasunan? Tuman niya ito tuman niya. Una ko, ang gamit niya ito kung kaya. Pinuno pa lang. Pagla, daily practical speaking ka, wala na ako ng pakaneta, saan nga pa tinong na sabi ko, Oh. Kaya oo, mag-fish. Tapos pag naka-out, ay ba, may warranty na ganyan. Ang tuna, dahil, 1 year pa ka. Puro ito pa, kaya din. Una mo kaya, itong cellphone na ito, sinawag, cellphone mo. Dalawang beses ko na pinawag, dalawang beses ko na pinawag. Hindi Manila. I-verify mo rin na kapag ginawa mo siya. I-verify mo yan na kapag ginawa mo siya. Kagan mo cellphone, number mo cellphone ko, ito mo siya. Kailangan yung pag-verify mo cellphone. Verify na ka-verify mo cellphone. I-verify na nga. Kapag na-verify. Ano? Boleh juga di yang magawa. Open data ya. Oh, itu kan di sini. Oh, ini cuma yang menekarau. Kung i-verify mo rin natin kung may SIM card ka ba, i-verify mo. Hindi mo ka mag-i-upload. Ano na lang ako? Ano yung kapakal namin?
No, no. Sinilas mo. Wala ka na dito. Ano ang nagawin? Balikan mo. Goyang sa iyo. Verify ko. Ha? Siguro. Tapos, out na sa kung sa kalong mo. Out na sa Yan na. Open circle. Ano ba na dyan? Dati mo? Siri, what is... Wala niya, siguro na ba din ako?
Paano ko ba? Ang kita, sir. Balik ako. Ay medyo. Ayun. Diamond? Oo. Diamond naman ako. Diamond ano ka? 7. Wala kang sibay. Parang diamond ang nasa. Diamond ka rin. Patong buhay. Control size! Control size! Gigi! May na-cruise pa rin ito. Ano sa ano mga sabi mo sa hindi ka pwede naman tayo okay. Ba't ako? Hindi ko maalis sa is na 5:14. Dadali ng papa. Ang gayin mo. Black Widow eh. Kaya nga, kaya. So, B. Sa tao. BB.
mo. 2 minutes. 1, 2, 3. 3. So, daw mo masabi. Naturalin. Kasi hindi ako, yan ko na sa isa. Ulad. Ay. Ulad. Ulad. Kain. Ma-search ko. Ma-search ka. Ako ba? Oo, nasa doon. College ng ano. Yung may mga nung napinasok mo na, alin ko.
Oh, may gusto ka? Magkara ka din. Okay. Ikaw na sa katanin mo, you. Ika, mama, bumalik ka na.
Yung hindi pa rin ito. Kaya kasama si Jim. Mga adult siya. Hindi ka tibay yung mga... Ano yung side? Sa may side? Sa may side? Hindi ko pa naman ito. Chicken na. Dahil pa siguro sinusunod. Bilang yan. Makawat yung tiwali. Muraw na naman ito. Wala ko pa isa. Wala na ako. Dahil na sana. Ay, salo yun na hindi. Ano nga dito? Tik talaga. Ano yung nag-game? Pwede. Magulo mo ng gitne.
Diyan mo na lang yung sa taas. Yun ang talay na. Pero ako, sarap yan kasi. Sarap ko Ayun. Tao nila.
Huwag mo yung kala, hindi ko ko. Naglampay na yun. Yan mo na muna huwag. Kasi mo po yung mga nagagawa.
At nasa to. Ay, sige boy. Solo ba ganyan yung dito?
tatlo. Buboy. Parang wala na tayo buboy daw din. Ha? Tanungin mo yung kung mayroong bang doon. Ay. Hindi. Yan na nag-ibo na to. Ano mo? Ay, okay. There you go. Hindi. Kaya ako yan direct. Ay, salamat eh. Salamat. Yeah. So, gabos sila naka-plastic. Yan, umirite. Yan, dyan. Hindi, manggarap kayo laban ng hirap bigbi. Hindi, manggarap sort na labahan. Hindi, magyari akong sort. Pero ang galit yung plastic. Take mo na yan, hindi ko. Puro mo kayo mga bado.
Pero ano sa ko? Kapawan, kailangan matigas. Sinabihan ka po ba? Okay. Iyo, sinabihan ka ba? Buwan eh, ha? Ang hindi ako kabangan eh. Sinabihan ko. Ito mo. Ano ang ako po? Ano ang bawang? Ano ito? Ito na. Start. Nice one. Nagtutuloy po. Kamu kay Thompson. Payo. Oras na ito payo. Hi, sure. Siguro ba na replay? Ilan mo siya guard? Hello. Replay. Replay.
Reload ka na, mga tuloy click. Reload. Reload dito tanga. Reload na, kaya na click ko na. Regular. Pangwalitan kito. Ikaw, buka. Reload ka na ito. Hoy, nang buha akong apil, oh. Oy, pati mo na din. Pati. Sa ikaw na ba, ito ko man ito reload ka. Pagbuha ka sa nang Ilapil. Ikaw. Mga ilang bubuti. Paano yun na sila? Madali na. Bakit talaga sa star? Yung very good at this one. Better ka. Hello, buong. Ikulay. Yung, buhay ito. Ito na, ang pangalan. Pag-is. Pag, ano, sa kulang-kulang. Pag-8 man lang. Marami, ikulay. Gamit na lang ako. Yan. Bluetooth ko to. Ay, Bluetooth mo. Una ko na Ako na ito. lang ang parang ko. Tawan mo. Lalo ka cellphone. Ikaw tao. Labas. Yes. Bilis. Iyo man ang guys. Sa bottle pasaan. Sorry ka. Wala yung pwede. Wala na niyo sa bus. Wala dinig si tama. Dinig tama ni. Kaya hindi mo para buha ka talaga. Anong size kayo ni? Short long. Gampo. Pangarap ko maging sikap na guru. Ang normalo. Tanga ka? Dali kang gumbugo. Hindi mo kalaban na tanga ka. First blood. Di pa nga nilagluwa. Agad. Di pa nga nagluwa sa buko. Gagang tulos. Sa jabog. Ano? Bluetooth. Load tanga. For the first time and forever.
bukas na. Ikaw ang magluto. Ay, tagaan buhay. Yan mo din siya sa Oakley 805. Hindi mo yun ang Bluetooth. Yeah. Oh, legit. Wala na. Eh, parehero. Yeah. Oh, legit. Hindi ka magkagyo. Diretso na. Hindi gusto ko sa mga buko. Luwa. Ini yung gini yung sabay ng parang kukumban. Dahil man mainit pa rin ako niya yung picture din. Kung anong pinag-iit ako, yun ang mga picture. Sabi yung Ganda. ngayon mo, ibuhon niya na dyan sa ng ibuhon. Ano bagakan ba? Design niya ng mga ito. Ang nangyari ka na again. Pangit. Gusto niya mag-akan ba ng tingin? Pwedeng time. Mission 5! Talagang nabuko ka. Ano tinan mo sa kuya? Hindi ka sa jungle. Jungle night. Oh, sige na. Galing kang batin mo. Yan. Ala, tignan mo muna. Yun na, hindi ka na ano. Ay, yun, ano video. Next gen ng ano. Right-click. Right-click. Tama ka doon. Saan na right-click? Wala to. Grenade. Inot dynamic na ano, Netflix. Ay, ang rinig dito lang mo. Buwa ka talaga sa... Tama ka? Naku, ano? Binigyan. Wala mo. Tapos ang buhay ni. Bakit mo na lang nga ba? Bakit? Puto ko na to! Kuha na to! Grenade! Grenade! Bilis! Ako ka nakuha. Maganda na naman. Panitan-an! Alangan tuwitan! Halik ko po man yun. Dapat ay tubig ka. Kapit sa teritan. Mas kita gani. One ito ano, dali. Okay, ne? Yun na din eh. Tumingin itong ito. Ikaw na dito kuha ko dali. Subok pa. Ay, sinidin mo ko. Uy, nakaibigan pa nga yung sa teritan eh. Wala daw kasi yung pagawa. Di ba ako lang? Dapat kibutol mo dito sa Ulo ka na yung brain sabi. Pagka brain sabi na ay daw ulo dito. Kaya nga di pinsa nga yung pagkaroon ka. Ulo ko yun. Please, basta na nga ini yung... ay bokara. Mga advlog kayo yung size, pero po kung doon pwede man jowa. Lutin mo na. Pwede
di mas siya lang aro kay ni Dua. Oo, Dua ko. O ikaw na, Di, ako totoo pa yung magpasa. Ano di ba Boy, pinaputulan ko, boy. Mura, no? Boy. Mura. Mura, yun. Hindi mo ano, gano'n. Mura, bintadik yung babakalan niya, yung 300. Bro. 350, babakalan niya. Bulu ka naman kung di bugar loob. Garo ba kung di gumagaw? Suporo no, kilali yung kabulo. Hindi mo. Kaya ako tayo mo. Iba pa lang ako, tulo lang. Isisbo ko lang mga rizalik tinaw, kasi na ni Roy. Jay, ko ang cellphone ko, Jay. Yung dumaan sa may ano. Sa may lamising sa din. Latakon ka. Mabusikip ko siya. Ganun lang pa, wala kang pinuputulang ka, boy. Napakaunling nga. Boy, sinabay-sabay kayo. Tingin mo nga niyo, gano'n na pang babayaw. Pinuputulan mo man ang doon. Dito yung may makandito eh. Hindi mo nagawat ka. Natapos pa sa nangayo. Patay sindi man. Ikaw kasi na ako, naghanap akong doon. Patay sindi. Roslyn 805. Pangalan sa anong luto. Ano yun? Bala ko lang. Kasama ko kung bala. Kaya niya boy. Araw na yung ko lang. Bala ko lang. Dragon. Ini, Ibig kang pala. ang bukod mo na nila.
Kaya na ayun sobra yan. Ayun na yung 5. Ay kasi ako, hindi ko sa dito itong bukain na Parang pupunpan lang pala nila. 15 lang. 15 lang. Pwede. Yun na yun. Pupunpan yung 5. Ayun yung kitchen. Natabo mo sa dito. May ko ba dito din may ako tao. Kaya mo na ko pa tang dito. Pagkapos pa na mo na. Pagkapos pa ko na naman. Ay, ito sa Hindi magabot eh. Sarang pupunta dua. Ano, sarang pupunta tulo sa sarang dua. Sarang pupunta tulo po sa sarang dua. 1, 2, 3 tapos 4, 5. 2 to 3. Mga pinakamayaman na tao pala ng Pilipinas. Yung mga buwak mo yung BSN. ang galing naman si Kuya mo. Ano o? Inalaman mo? Kuya ko. Dapat inalaman mo. Matala ko. Bali so duwate isang dusunban. Opo, sutulo, magkakain.
Ano lang ante? Ulit ko yung nasa kung ba no? Sir, na sa nalubot mo. Tapos ini, yung panduang ko kung ba. Ay, is siya po, tulo lang. So, sa yung kukumban, bali, number 4 at number 5. Bali ini 1, 2, 3, magkakasama ko sa yung kukumban. So, 4 and 5, so, another kukumban. Hindi ka mamusos sa pagkakataon mo. Kaya sa magbanta ako. Pagkakataon mo. Ako kayo ni 1, 2, 3. Tarong ko kung ba. Tapos Ano po yung 4, delivery? 4, 5. Panduang ko kung ba. Okay na pwede. Okay na, ang sara, hindi na daw sabi. Minus na ko kung ba. So, nito ba 4 and 5. Tarong ko pera ko. Hindi po siya. Bali, 15. Una ko po 5 ang sara. 5. Ang sara
Sinayang sa ko sa sarong ko niya. Sa sarong ini. Binawasan ko na ano. 15 na lang. Kaya pag pinili mo kayo sa kulo, hindi saro. Bibilang mo puta, 25. Sarong kupon ba, sarong ano. Pag muna ko ban, bakuman. Pupuntan pa lang pa, ano po, kaya Sige na po, okay lang. tapos nag-ayos pa kita. Pagka madali kayo mag-turn, pag ayos mo na sa cellphone baga, tapos isend mo na lang sa kuya. Isend mo na lang sa kuya. So, ganyan talaga. Canva ang gamit ng send. Laro mo lang po yun. Motor na. Masend mo sa ano? Messenger? Yung Bluetooth? Larawan sabi. Ganun ka. Roslyn E05 ang pangalan ng Bluetooth. Ano? Laro man lang. Ining dua. Sa ano? Libre mo? Sa doon! Ako sa noon! Kuya yan! Sa kuya yan! Sa kuya yan! Tugod-tugod yan yun! Sa kuya yun may nakilaan, may noble gold. Ay, dahil yung papunta. Landscape. Kaning pitong dalawa. Ining dua. Budoy ka nga lang ay. Galing mo niya.
Yung ko daw. Ganyan din kita daw ngayip ka magtasa mo yun, ano? Latakong takangayip ka lang, mo. Robot-robot din eh. Ilang, uy, yaro. Diba daw, una ko parkour. Bumungayip ka. Ayan. Ay, bilang na nagpaparkour bubo. Isu! Isu nag-relieve! Nag-relieve na ito mag-live. Ay, mga karami ito may tag nila. Diba? Naglaga nga eh, tapos na buyo. Bubo talaga nga eh, maski nga rin. Hindi naman dyan maasinso. Ano kami? Alangan. Doon, libro ko Tagalugan. Araw kayo ni?